Alright, magandang umaga mga ka-team. Welcome back sa ating YouTube channel. If you are new to this channel, please do consider subscribing. Hit that notification bell button para every time na may upload is updated ka. Alright mga ka-team, magandang umaga. Happy Saturday, happy weekend sa lahat. Alright, so pupunta tayo ngayong Kaligangan, Liloan, Southern Leyte mga ka-team. Pupuntahan natin si nanay, bibisitahin natin si nanay. So nauna na sila mama, papa at saka mga kapatid ko. Magbi-beach gaming tayo ngayon mga ka-team. I-feature natin dito sa channel natin ang isa sa pinagmamalaking beach ng Liloan, Southern Leyte. Alright, so let's go! Ride safe sa amin. Sama natin si My Love at saka yung makulit nating aso na si Kobe. Pauna kuya. Grabe, apaka Shopee Express. Right, Wawa Bridge sa Liloan mga ka-team. Apakaganda ng overlooking. Bilis nagmamadali. Dahan kayo dyan, lubak-lubak yung daan dyan. Pakadami talagang na stranded oh. Uy ate, delikado yung ginagawa mo. Ba't ka dyan sa right side? Ito pa. Huwag kayong mag-overtake sa right kasi delikado yan. Ito siguro yung kasagsagan ng low pressure hindi pinahintulutang makatawid yung barko, kaya ito nangyari. Siguro ayan nila dun sa Binitport o dun sa papuntang San Ricardo kasi ang hirap ng daan dun sa Shadow, tapos ang lalaki ng mga truck na dala nila. Apakadelikado tong mga to pag dun sa Shadow sila dumaan. Ang dami pa namang nadali nung nakalipas na mga araw. Oh, CST, Maxis tires. Munition. So good. Kaya? Port of Liloan. Alright, so papunta na tayong Kaligangan mga ka-team. Sa ilalim ng tulay ang daan. Let's go. Yan o.
Dagat na yan mga ka-team. Ganda ng bahay. Pakalaki. Dito nung una hindi pa to kalsada, hindi pa to sementado, lubak-lubak pa to. Yan o, may resort doon. Tapos yung mga tulay nila dito, kahoy pa nung una, ngayon puro metal na, sementado na. No, tabing dagat, beach gaming. Gaming, dagat. Dakumbatu Beach Resort. Kaya tinawag niya na Dakumbato dahil dito, yan, malaking bato sa Tagalog pa. May malaking bato malapit. Alright, Barangay Candayuman. Alright. Napaka-peaceful talaga pag probinsya. Purnyog, dagat, makikita mo, ilog. Wow. Saludo ako sa mga delivery rider na mga ganito. Ulan, init. Ayan. Ride say kuya. Yan. Barangay Stella, proper town. Ay, hindi pala town. Proper na lungsod, Bayu. Proper barangay proper, Barangay Stella, Liluan. Alright, yun, malapit na ADV. Alright, apagaganda, apakapogi ng pormahan ng ADV, ano? Yan yung pinaka most recommended na motor pag magluloop kayo. Philippine Loop, Visayas Loop, Luzon Loop, Mindanao Loop, kahit anong loop. Apakatipid na sa gasolina, sobrang sulit pa yung performance. Yeah, apakaganda ng view. Welcome to Kaligangan mga ka-team. Apakasulit, apakatindi. Woo! Welcome to Barangay Kaligangan. Alright, dito na tayo mga ka-team. Oops, daming motor. Wait. Alright mga ka-team, touchdown, nandito na tayo sa may Kaligangan, kinananay. And papunta tayo ngayong Katig. Doon tayo maliligo. Doon tayo mag-beach gaming. Alright. Yeah.
Detalye, sumagang balit ka. Alright mga katiman, dito tayo sa may Katik Beach Resort sa Maliluan, Southern Leyte. Alright, ito po yung view ng mismong resort yan. Alright, so sa Wendell lang meron siyang mga ilang cottages. Apat pa siguro. Apat pa yung available na cottages na may jokehan, tapos din overnight dito. Alright, meron ding mayroong ilawan, mayroong maliit na tindahan. Alright, so overnight dito sa Katik Beach Resort. Hindi ko lang alam kung magkano yung rate ng overnight nila, but yung mga cottage nila ranging from 300 to 500 pesos depende sa laki ng cottage na rerentahan nyo. Alright, so kung gusto nyo ng beach na peaceful, exclusive lang kayo dito sa Katik Beach Resort. Hindi nagkakalayo yung mga beach resort dito sa Liluan na magaganda like Paraiso, Vicent, at iba pang beach resort dito sa Southern Leyte. Liluan, Southern Leyte. Alright, so It's more fun level on the other level. yeah, so pag sinabi Liluan, nagtatatak yan mga activities, mga beach resort. Napakadaming beach resort dito sa Southern Leyte. Dito, apakasarap dito swimming, relax lang. Overnight. Nag-i-enjoy si Kobe. Pati si Kobe nag-i-enjoy sa resort. Alright. Ito yung coastal road dyan, papunta doon sa may Pook Adventure Park, yung parang arko, parang bangka, malaking bangka na dinisign nila na kitang-kita ang kalawakang dagat ng Panaon Island. Alright, napakaganda ng view doon. Makapunta na din kami ni My Love doon ng minsan, and the picture na din yun doon sa channel ni Idol Chef TV. Alright, magandang hapon mga ka-team. So we're done. Nakaligo ng maayos. Napakasarap maligo sa dagat. Alright, so we'll have to say goodbye muna for now sa Barangay Kaligangan, and we're going home to Sugod. Then later meron tayong magiging night ride kasama ang Team Bunhok. Alright, so dito na magtatapos yung episode natin ngayon. Huwag niyong kalimutang mag-like and mag-share. Don't forget na din mag-subscribe, and i-hit nyo na rin yung bell button para every time na may upload is updated ka. Alright, so see you mga team. Ride safe sa amin and peace out. Bye bye.